ganda ng view. Hanep. Alright. Okay. Yeah. Gwapo. Ano to naman? Landslide dong? Ito aya? Amo, grabe ba? Eh. Ano to yung singit, no? Ang ride nga. Ray. Boundary po yan ng Libaden, Bulan-Bulan at yeah, Udlaw. At yeah, Udlaw, Alegria. Yan po yung bundok na yan. Woo! So, tuloy pa rin tayo. Woo! Kaya? Yes! Wow! Woo! Kapoy! Ayan. Wow. Yes. Tulod anay. Naugian ito. Naugian na be. Yan. Sige, lalay lang. Yan. Uy. Sorry. Sige lang, muskla oh. Hinihingal po tayo. Sa gitna po tayo ng kabundukan. Doon po tayo nagumpisa sa barangay ng Walker o Sitio Pudpud. Uy. Maganda. Wala na po yung sikat ng araw. Tubig ba? May balunan yun ay. Ano? Nawiget to kinang ang tublakin purot mo kinaw.
Puro sipon ko. Yay! Uy. Kulang ra sa balanse. Thank you, thank you. Yay, kapoy na kapoy na. Ada. Buhay, buhay. Puway, puway. Anad. Bawal ang panutod, pagpanapas kag pagbuhi kang mga kasapatan. Okay. National Greening Program. Ayan po.
Para ako sambring-sambring ka Gilamon. Ito po yung daan papuntang Barangay Panpanan, Sota. Huwag kang susuko XRM. Yan. Ayan. Mataas na naman po. Yeah. Huy! Huwag kang susuko. Yan. Woo! Pagod. Yan o. Wow. Tingnan mo parang walang gaano. Patuloy po tayo. Wow. Woo! Yeah. Si Bonsoy po na stuck. Ayan po. Ang mga bundok na po yan. Sa gitna tayo ng bundok. Wow. Ayan oh. So tingnan nyo mga kaibigan. Yan oh. So wala tayong magawa. Walang tulong. Dito na lang muna tayo. Hintayan na lang natin makabalik sila. Hintayin na lang natin makabalik sila. Dahil ang lalim ng ruts na to. Dito sa
sa kabila. Yan po yung view rito. Ayan po. We are in the midst of these mountains. Paakyat pa po, puntang itaas. Na-stuck ko! Andun po sila sa itaas, oh. Kaibigan. Yes, patuloy lang po tayo sa ating trail riding na to. Papuntang barangay ng Panpanan. At nandito pa rin yung mga bata na sumusunod sa amin sa aming pagte-trail. At yan po ang kagandahan ng paligid dito. Yan. Ay sarap naman ng ambience ng lugar na to. Very refreshing po mga kaibigan. Talagang maramdaman mo na you are with nature. And I believe nag-heal po ng ating katawan at nagpapalakas ng immune system. Ito po yung daan, very steep mga kaibigan, delikado po. Mataas na bangin sa kanang bahagi ng daan na to. Wala kang makakapitan kundi mga damo-damo lamang sa gilid ng very steep na bangin na yan. Wow, yes. But we can help but to continue rolling on and to survive in this trail riding we have today. Parang hindi na po kami makapunta talaga ng barangay ng Panpanan. Pero makarating lang po kami sa tuktok ng bundok before ng barangay ng Panpanan. Tama na po sa amin mga kaibigan. Next time na lang kasi yung oras parang maliit na lang. So, yan po yung daan, parang hindi na makita yung sa dulo mismo dahil po sa kapal ng mga damo dito. But anyway guys, we are just enjoying this trail riding. Kakaiba po ang daan na to. Di katulad sa ibang mga trail riding namin. Iba rin po yung terrain ng daan na to. Yan po. Merong nag-landslide po. But anyway, it's very fulfilling to be in this place. Kasi po, talagang nasa nature po tayo. Nakaka-relieve ng stress. Yan. Ang ganda. Wow. Mount Singit po. Yan. Sa malayo. At mga boundary yan siguro ng Bulan-Bulan o ng Alegria sa kabilang
lugar po ng barangay ng or sitio ng Libodon. Ito na naman po. Ayan, malalim din po. Hindi ko na po sinakyan yung motor dahil delikado. Baka mahulog tayo sa bangin. Playing safe na lang po tayo sa mga ganitong klaseng dinadaanan natin para makauwi po tayo ng bahay na safe and sound at kompleto pa po tayo. And I believe it's all by God's grace na napoprotektahan naman po tayo sa ating pagtitrail kasama po ng aking mga kasamahan. So this is the risk or danger in trail riding. Pero sa awa naman ng Diyos ay tayo naman po ay nagabayan at safety naman po tayo. Technical na corner. Yan. Hirap po dito kapag umulan at maputik yung daan. Kung ikaw lang mag-isa na mag-trail dito, siguradong hindi ka po makapag-survive dito sa ganitong mga tiring ng bundok na to. Talagang delikado po mga kaibigan. So kung gusto nyong venture out dito, if you want to test your feet in doing something adventurous, kailangan po na merong kasama ka dito. Huwag kang pumunta na mag-isa dito kung hindi ka sanay na pumupunta dito. Yan naman, kita nyo, merong kunting buho dyan. So pahinga naman tayo ng konti para makapag-regain naman tayo ng strength, dahil medyo nawawala na po yung balansi ko. Ilang hulog na po ako sa deep ruts doon sa baba kanina. Wow, ang hirap na delikado at kakapapagod, pero wow, dito po tayo masaya yung trail at saka yung hinahanap natin yung ambience ng nature. So thank you for standing by mga kaibigan, and thank you for watching this video. Hope that you will watch soon my next video. Thank you guys for even hitting that like and subscribe button. Thank you very much guys, and may God bless us you all. Wow, wow.